Ang pag-uusapan po nating ngayon, eh, kayo ba ay nabudol ni Senator Robin Padilla? Ako kasi hindi. Hindi ko po itinuturing ang sarili ko na nabudol ni Senator Robin Padilla sapagkat ginusto ko po iyon. Kapag sinabi ko po ngayon na ako po ay nabudol ni Senator Robin Padilla, eh, wala na po akong pinagkaiba sa mga nagkiklaim na si PBBM daw po ay nabudol sila. Kaya ayoko pong itulad ang aking sarili sa mga nagkeklaim na nabudol sila ni PBBM. Ginusto po ginusto ko po pong iboto si Robin Padilla dahil lang naging paniniwala ko bahagi po siya ng unit at hindi ko po iyon pinagsisisihan. Wala po akong naging pagsisisi sa pagboto ko sa kanya kahit sa ngayon lumalabas na parang interes ng kanyang boss ang kanyang inuuna. Kasi bakit? Sa balita po na ito, marami po ang nag-react at uh, hindi po nila matanggap na parang ang naging dahilan lamang kaya isinusulong nitong sihi Senator Robin Padilla ang konkon para sa federalismo ay mapanatili sa posisyon ng kanyang boss, walang iba kung hindi si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, which is very impossible to happen na ha, mga tol. Basahin po natin ang balita bago po natin panoorin ito. Ano? Sabi po dito sa balita March 16, 2023, sa pagdinig ng Senate Committee on constitutional amendment, sinabi ng chairman nito na si Senator Robin Padilla na posibleng si dating Pangulong Rodrigo Duterte pa ang presidente ngayon kung nagawa lang noon ang constitutional convention or konkon -CON para amyendahan ang saligang batas. Ito ay matapos ihayag ni Atty. Erwin Estandarte, kinatawa ng business sector ng Cebu, na ang planong iamyenda ang mga economic provision ng konstitusyon ay nagsimula pa kay Duterte. Panoorin po natin yung buo pong uh, pahayag na ito ni Senator Robin Padilla nang sa ganun mabuo po yung konteksto natin sa kanyang mga sinambit. Gawa natin yung kon siya sa ba baang Pangulo. <laughs> Sayang. Pero insya Allah, alam nyo kasi yan ang isang bagay eh. Yung continuity. Continuity, yan ang problema doon sa nakikita ko sa konstitusyon natin ng 1987, nawalan ng continuity. Uh... okay? Yan. Ako sa akin, mga tola, hindi sa pinagtatanggol ko si Senator Robin Padilla. Sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako loyalista. Ako po ay PBBM supporter. At wala akong nakikitang masama sa sinambit niya. Dahil alam naman natin in the first place kung ano po at saan ang loyalty po nitong si Senator Padilla. Ang loyalty po nito, wala po kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang sinasabi niyang loyalty niya para kay Pangulong Rodrigo Duterte sa konstitusyon at sa sambayan ng Pilipino. Yung ikatlo, medyo duda ko doon eh. Kasi bakit? Kung sa sambayan ng Pilipino, ang loyalty ng isang senador, dapat walang partikular na tao siyang paglilingkuran. E alam naman natin, every now and then, bukang bibig po nitong si Senator Padilla, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. And sa tingin ko nga sa issue na ito ng Konkon, -Kon, mas maniniwala pa ako ngayon kay Senate President Migzubiri. Bakit? Kasi alam nyo, si Senate President Migzubiri, naniniwala po siya katulad po ng paniniwala ng ating mahal na pangulo na hindi po napapanahon ngayon na pag-usapan ang pagbabago sa konstitusyon Kasi marami pong mga dapat unahin ang ating gobyerno, katulad po ng paniniwala ng pangulo na dapat ang mga mahihirap, mabigyan po ng pansin, matugunan ang kanilang mga pangangailangan, ang mga challenges at issues na kinakaharap po ng ating bansa ay dapat unahin muna kaysa pag-usapan po ang pagbabago po ng ating konstitusyon. Kaya dito po sa senior na post ni Senator Migzubiri Kagabi, ako po ay nagpahayag ng pagsuporta para sa kanya. Sabi po kasi dito ni Senator Migzubiri sa mga gusto pong makaintindi sa posisyon ko sa charter change o pagbabago ng konstitusyon o sa mga nagtataka kung ano ang status nito sa Senado, ito po ang paliwanag ko sa aking panayam kay Ms. Karen Davila. Ang mahalaga po sa akin, unahin ang mga problemang kinakaharap ng taumbayan sa araw-araw tulad ng kakulangan sa sahod at pagtaas ng presyo ng bilihin. Balikan natin ang usapin ng tsa-tsa kapag wala ng Pilipinong nagugutom. Sa ngayon, ibang problema muna ang ating prioridad. Ako ay truly agree dito sa mga sinabi ni Senator Mig Subiri, ang ating Senate President. Kasi bakit? Yan din ang sentimiento ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Hindi niya prioridad na magkaroon po ng pagbabago sa ating konstitusyon dahil ito po ay makakaantala sa ginagawa po ng kasalukuyang gobyerno. Instead na nakakapag-focus po ang ating gobyerno sa mga mas dapat unahing bagay, e eh maadadivert pa po ang atensyon nito at paglalaanan pa ng napakalaking halaga ang magiging plebisito kung sakasakaling matuloy po yung panukala sa Kongreso o sa Senado. Bilyong piso po ang gagastusin dyan ng gobyerno kahit ito po ay isabay sa darating po na halalan sa Oktubre para po sa barangay and SK uh, elected public officer ano yung elections nga po ano kaya sinambit ko po dito suportado ko po ang inyong paniniwala Senator Migsubiri na hindi dapat i ng gobyerno ang pagbabago sa konstitusyon katulad ng paniniwala ng mahal na pangulong Bongbong Marcos at ako wala akong nakikitang mali sa ginagawa ni Senator Mick Subiri ang ating Senate President. In fact, napaka-supportive niya nga po sa ating uh, mahal na Pangulo. Si Senator Mick Subiri, lahat ng mga priority bills po ng ating mahal na Pangulo ay talagang binibigan niya po ng pansin at sinisikap na sa tulong po ng kanyang pamumuno diyan po sa Senado at ng mga kaalyado po ng kasalukuyang gobyerno, yung mga administration senators, eh marami na po silang naipasang mga batas na makakatulong po sa pagpapalago ng kabuhayan ng bawat Pilipino at pagpapaganda po ng kinabukasan ng bansa po natin kasama po dyan ang sambayan ng Pilipino. Kaya nagtataka ako bakit ipinagpipilitan ngayon ng mga senador at ng ilang uh, kongresista, ng senador at ilang kongresista, no, na isulong po ang konkon -Kon sa kabila nga po ng mga challenges na kinakaharap po natin sa kasalukuyan. Sabi ng iba, pa, kailan pa tayo magsisimula? Eh lagi na lamang lagi na lamang may mga mahihirap, lagi na lamang uh, merong mga challenges. Ganun talaga. Ang ako ang nakikita ko kasi dito, yung punto ng ating mahal na pangulo na kaya na, ang na kaya magmang-imbita ng mga investor sa ating bansa kahit hindi po baguhin ang provision ng ating konstitusyon, particular doon sa economic provisions po nito. Sinambit po yan ng ating mahal na Pangulo na kaya niyang mangimbita ng mga investor kahit ganito po ang situations na merong shares lamang na 40% against 60% sa ating mga kababayang Pilipino na negosyante. Merong restrictions daw kasi pagdating po sa pamumuhunan ng mga investor sa isang banda, kung titingnan natin, medyo mahirap dahil nga naman sino naman ang magtitiwala na investor kung limitado po yung kanyang uh, kapangyarihan sa kanyang itatayong negosyo. Kasi syempre kapag 40% lamang ang shares mo, 60%, majority of the decisions, magagaling sa ka-partner mo sa negosyo. Di ba? Pero sa akin naman, simula nung binanggit ng ating mahal na Pangulo ang katagang iyon, na kaya namang mag-imbita mag, uh, ng mga investor kahit merong provisions sa konstitusyon na nagre-restrict sa pag-aari ng, ng foreigner, eh pinaniwalaan ko na po ang ating Pangulo. At yun na po ang aking stand sa kasalukuyan at sinusuportahan ko po na hindi ako, na ako'y naniniwala na hindi dapat unahin ng kasalukuyang gobyerno ang pagbabago uh, sa ating konstitusyon. In fact, hindi nga din po ito pinarayoridad ng nakaraang Duterte administrations. Eh. Kung ito ay hindi pinarayority ng Duterte administrations, bakit ngayon ito ipapriority ng Pangulong Bongbong Marcos? Negative kasi kung tutuusin, ang magiging dating po nito sa harapan po ng iba. Unang-una, iisipin ng iba na pananatilihin sa pwesto ang kasalukuyang Pangulo para lamang magkaroon po ng uh, para lamang mapanatili sa pwesto eh, kailangan magbago ang konstitusyon. Yun kagad yung negative perceptions ng iba eh, na hindi makakatulong sa pamamahala po ng kasalukuyang gobyerno. And that is why nakikita ko sa nakalipas na panahon, ganun din siguro marahil ang naging dahilan ng nakaraang administrasyon kaya po nila hindi po ito pinrayoridad ang pagbabago ng konstitusyon. Ngayon, kung sakasakali na talagang hindi mapigilan ng mga senador na ito at mga kongresista, sana magkaroon ng partikular na provision na hindi muna sa panahon na ito ng ating Pangulo. Palipasin ang kanyang termino at by 2028 simulan yung pagbabago. Ano? Kasi kung ngayon mo isisingit yan, definitely makakabawas pa po yan sa, mga, sa atensyon na ibibigay po ng ating gobyerno sa bansa at sa sambayan ng Pilipino. Anyway, yan naman po ay sa panta, yan naman ay uh, uh, suggestion nitong si Senator Robin Padilla at uh, wala rin namang masama diyan mga tol kasi yan ay trabaho niya bilang senador ang uh, mag, mag ng batas na maaaring makatulong sa sambayan ng Pilipino at sa ating bansa. Ngunit, siyempre dahil nga po sa tinuran niya rito na pabiru lamang, eh, nasiseryoso po ito, partikular ng ating mga kasamahan na naniniwala po sa ating mahal na pangulo. Marami ang nagtatampo sa naging pahayag na ito ni Senator Robin Padilla. Kaliwat kana na po ang pagtatapik dito ng mga vlogger at kinakastigo itong si Senator Padilla dahil nga po sa kanyang mga tinuran na kung hindi kung nangyari po ang konko nung panahon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh baka hanggang ngayon daw po ay pangulo pa si former President Rodrigo Duterte. Sa akin, inuulit ko, ibabalik ko lang yung sinabi ko kanina. Wala pong problema sa akin ang mga sinambit nitong si Robin Padilla. Kaya yung mga nagpa-private message po sa akin at nag sa akin na magalit si Senat, kay Senator Robin Padilla. Pasensya na po kayo. Objective po kasi ako mag-isip. At naniniwala ako na ganun din naman po ang ating Pangulo. Hindi niya po ito titingnan bilang isang hindi magandang pahayag mula po kay Senator Robin Padilla. Kung iyan naman ang inyong nararamdaman, karapatan nyo naman po iyan at nasa sa inyo kung ano ang gusto nyong sabihin dito kay Sen. Robin Padilla. Opinion nyo po iyan, nare-respeto ko. Ngunit sa akin, wala pong problema dito. In the first place, wala naman pong puwersa sa kasalukuyan itong si Sen. Robin Padilla para maisakatuparan ito pong nilalayo niya dyan sa Senado. Kasi naniniwala ako na hindi po ito uusad pag dumating po ang bilangan ang pagboto po ng mga senador, tingin ko hindi po ito uusad. Ano, matatalo po ito sa numbers kapag dumating na po ang botohan kung sila po ba ay papayag sa proposal na baguhin ang konstitusyon sa kasalukuyan. Yan ang aking paniniwala. Kaya kahit anong pagsisikap dito nitong si Senator Padilla, sa huli matatalo po siya rito. Ewan ko kung mali ako sa aking palagay, pero yun ang nakikita ko na hindi ito uusad sa Senado dahil matatalo po siya sa butuhan kapag bumoto na ang mga senador pabor o hindi pabor sa pagbabago po ng ating konstitusyon. Kayo ba? Ano ba ang masasabi nyo dito kay Senator Robin Padilla? Kung kayo po ay nagtatampo sa kanya, eh, pahayag nyo po ang inyong opinion. Wala pong masama diyan. Karapatan po ninyo yan. At sa akin naman, yung sinasabi ko dito, yun naman po ay ang aking personal na na nararamdaman towards his statement at hindi ko po iyon minamasama. Sabi nga ni Congressman uh, Sandro Marcos, di ba? Yung mga ganitong uri ng pahayag dapat tinitake as as motivations para mas maging better public servant po tayo o sila sa hinaharap. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Makipagkwentuhan muna ako sa inyo at ano ba ang masasabi ninyo dito kay Senator Robin Padilla? Ay Bago ko pala makalimutan, isang magandang balita din. Ang kadiwa po ng Pangulo sa Bicol ay nakabenta po ng 1.2 million pesos sa una at ikalawang araw po nito dyan po sa Bicol Region. Basahin ko po ang partikular ng balita. No? One of the latest kadiwa centers, the first in Bicol Region, has generated sales of more than 1.2 million pesos. In a statement, the palace said that the Kadiwa ng Pangulo outlet in Pili, Camarines Sur, reached total sales of 1.212 million with 431,000 pesos on the first day and 780,000 pesos on the second day. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga kababayan po nating Pilipino dyan po sa Bicol Region sapagkat tinangkilik po nila ang kadiwa ng Pangulo. Salamat din po sa ating mahal na Pangulo dahil malaking bagay po ito sa mga Bicolano ang makabili po ng murang bilihin, partikular ang mga produktong pang-agrikultura. Kaya salamat po kay Pangulong Bongbong Marcos at salamat din po sa ating mga kababayang Pilipino na Bicolano dyan po sa Region 5. Balik po tayo dito kay Senator Robin Padilla. Ano po ang masasabi ninyo kay Senator Robin Padilla? Kayo po ba ay uh, dismayado kayo po ba? May raming nagsasabi na budol daw sila. Ako hindi po ako nabudol kasi binoto ko siya. Ayokong isipin na nabudol ako dahil pag sinabi ko yon, eh parang sinabi ko na rin nakatulad ako ng mga anti-Marcos forces ngayon na nagsasabi na nabudol daw po sila ni PBBM. Ayokong maging ganon yung kahalintulad para po sa akin. Babasahin ko po ang inyong mga komento bago po tayo pansamantalang maghiwahiwalay. O shoutout mo.